Uy! Andito yung batang bulilit na magaling sa puzzle ah. Daming tinta. Ano na, may palaro ako be. May palaro. May palaro ako be. Galingan mo. Galingan mo. Kukunin ko muna ang palaro ko. Dito yung batang bulilit ah. Ako ba nagpalaro? Ano. Simple lang to ha. Tanggalin mo lang yung nakasabit dyan oh. Dali. May condition naman daw, may preview naman daw. Siyempre may premyo, di ko lang sasabihin, basta may premyo. Basta may premyo, pagka palusot niya yan. Galing yan, ano ka ba? Ayan na oh, ay. Magaling to oh, magaling. Di? Natanggal. Tinanggal mo eh. Matanggal ba? Oop. Uy, binunot to talaga. Ano? Ano, bigyan mo premyo. Natanggal talaga. Balik. Ay, tanggal pala yun. Tanggal talaga. Huwag na ibalik. Okay na yun, magaling talaga. Bigyan mo. Nadali na naman ako. Yung isa yun. Tali ba yun? Bawal ka muna, be. Mga katupay, yan din yung bata na magaling magtanggal sa puzzle. Halika, dali. Ayan o. Mag-hi ka muna. Napasyal ka na, pasok ka na mamaya sa school. Ha? Papasok ka na mamaya sa school. Ito, magaling ka magtanggal ng puzzle. Ito naman yun naman magpatanggal sa'yo ha. Tanggalin mo to ha. Ayan mga katupay o. Patanggal ko sa ganyan. Ayan tanggalin mo. Dali, tanggalin mo. Patatanggal mo ba? Yay. Natanggal ka agad Talo matanda. Galing Okay. Magaling mag-hi ka muna sa vlog natin. Galing talaga magtanggal ng bata na to. Kaya ibalik. Balik mo nga, kung mabalik mo ba? Tanggal mo, hindi mo kaya ibalik. Tanggal ka lang. Tanggal ka lang. Natanggal talaga niya mga tupay. Yan, hiwalay talaga mga tupay. Bye-bye. Galing mo talaga. Pasok ka na sa school mamaya ha. Tanggal mo ba Tanggal tanggalin yung pulang tali Tanggal Hoy, manood ka para may pulang magkaroon naman ang utak mo. Sige. Paano matanggal yan, be? Paano matanggal yung pula? Tanggalin mo. Sige. Kuha ka ng gunting. Huwag mong putulin. Walang ganyanan. Ba't guntingon? Okay. Tanggalin to tali. Tanggalin nga yan. Kukunin yan dyan. Inutak na lang ngayon, Ha? Natanggal talaga. May utak ka na ngayon do. May utak ka na ngayon do. Natanggal talaga. Ayos ka do